dito. Magkano magkano ano? Oh, 20 yan. Oh, market na.
Wala, magsira mo muna ng papel. Sana numuula po ka dyan. Pwede na. Anak ko kang kayo. Kasi alapin na lang. Kaya mo muna yung tinatawag. Kamu naman yung tutulog eh. Kahit ang lain. Lahat. Seri na kanta. Kahit na ayaw mo. Pag matibig kita sa inyo sa kanya, Oh, ali, seri na kanta na. Pag-uwi. Ang lande. aywa, dalam. Siyempre tulog. Hindi ko check makalimutan. Saan ka tutulog? Tumuli lang eh. Dati mo tutulog, tumulog. Kasi ang kakit ang gusto. Kasi ang long never siya. Ang dami ka na ay parang wala kasi mo lang, alam mo lang, sinera mo.